pang highlights lang. Ay, malaki. Ay, sus. Ay, kala ko malaki. Nasira na ulit. Ito, pang highlights. Oh, ang ganda. Ito eh. Oh. Ginagawa mo? Yan na mga kachoy, grabe. Oh. Isang plangga ng huli. Uy, grabe, kaswerte na naman natin. Siguro matoy kung di ako nagbibideo, baka doble o triple itong nahuli ko na to. Yan, dalaki yan mga kayo. Oo. Yung plapla natin, saan na yung plapla? Ito, ang plapla. Oh. Yun mga tayo, lalaki. Lalaki na lalaki natin mga tayo. Grabe. Ang lalaki niyan mga tayo. Grabe, mga good size. Oh. Alamin niyo mga tayo kung paano ko ginawa to. Yun o. Sa dulo lang ito mga tayo ng fishing spot natin. So dito lang tayo mga tayo. Nagpapagos lang ako mga tayo. Oh. Grabe, ang lalaki mga tayo. Mga tayo, pang-5 ko na to. Oh. Yan mga tayo. Oh. Grabe, ang lalaki niyan mga katoy. Papatingin kaya bilog, tara na, grabe oh. Grabe mga katoy. Wala pang ano ko dito, 15 minutes dito sa area. Sa dulo to mga katoy, sa dulo to mga ano. Hindi pa pala dulo. Dulo lang ano ito yung dito. Uy, thank you Lord. Good morning mga katoy. Ginagawa ko mga tayo, pakita ko sa inyo mga tayo. Ibabato ko siya doon, tapos paakos dyan, ganun lang mga tayo. Yan, hanggang doon sa banda ron. Pagdating dyan, wala. Bato ko na naman doon mga tayo, banda ko na naman, bato ko na naman doon. Yan, tapos pagdating dito madalas ako mga tayo nakakadali, kaya yung isang bit-in-wit ko, nilagay ko dito. Yan, nakabit-in-wit yan. So yung mga tayo, dito natin ipista yung camera natin. Para makita nyo po. Para makita nyo mga tayo kung paano ko ginagawa. Yan. At bago ang lahat ay luman ang aking cellphone. So yan mga tayo, mag-ano tayo. Hindi tayo mamimigay ng media. At siyempre magsa-shoutout tayo para dire-diretso na. Ay, balik mo nakuha ko. Papel ng gas to. Nawalan ng gas ng ano kumati kayo itong sili. Kaya medyo tinanghali ako mga Miga love shoutout kay Renjin Mascareñas. Yun, mega love shoutout katoy. From Mindoro Oriental. Yun, maraming salamat sa mga subscribers natin dyan. Mang Juicy's Vlog, yung shoutout. Kaloy Expedition Exploration. Yun, mega love shoutout sa inyo katoy. Edelin Official TV. Yung mega love shoutout. Mix TV. Yun, shoutout katoy. Gary Manata. Yun, shoutout. Alvin Outdoor Adventures. Yun, mega love shoutout katoy. Altom's Channel, yun shout out. Leonon's Fishing Adventures, yun shout out. J Fishing TV, mega love shout out. George Fishing TV, yun shout out. At special shout out mo toy. Kung isa kayo talaga mo toy sa YouTuber na nangangarap katulad ko mo toy. Ano to, subscribe niyo po ito kung may channel po kayo. Si Mods Lopez po. At si Arian Mix Vlogs, yan. Tsaka si Julie JLU, yan, pa-support po yan mga. Start na tayo, tara mga toy. Maraming salamat nga pala sa mga silent viewers natin, sa mga subscribers natin na solid kachoy. Yan, sa lahat, madalas na nagko-comment. Maraming salamat po. Uy, grabe. Sana katoy, samahan niyo ba ako dito? Sana kung mataas sana itong ano natin. Malabo pati mga toy, paminsan nyo na po. 1 metro lang mga toy, yung dali mga toy. Tapos itong kalating metro yung mampaagos natin na. Pag-bitin with niya, sabi ko. Gabi nila rin. Ito pang pangis.
Good size na rin siya mga tay, pero ano, yun, pinat mga tay, 3 fingers. Ay, alanganin mga tay. Yun mga tay, oh, lupit yun, oh. Ganun lang siya mga tay. Tsambahan ito maliit. So, pakawalan natin ito para tumaba. Mas maganda mga tay kung ano, mas mahabang bulati, tsaka mapula. Yan, kahit tumat. Uy, sigurado ito. Ginagawa mo. Nabawian tayo, putol mga tay. Ganun lang siya mga tay, grabe. Parang sunod-sunod talaga mga tay. Kinagat ka agad mga tay, grabe oh. Sayang. Ginagawa mo. Laki oh. Tingnan kadali natin laki. Oh, dun sa baba mga tay. Uy, laki. Grabe. May mga tay doon, banda rin. Nakagat na ng isa ko. Binaba ko na mga tay. Tara doon tayo mga tay. Mukhang pinakagat niya. Ay, nako. Wala na to. Kasi laki ng ano. Oh, ang dami na ng mga tayo. Wow! Parang pinakagat yung isa ko. Okay, doon tayo sa baba. Doon sa baba. Para di tayo sasabit palagi. Doon makakaumang na tayo sa silip na mga batuan. Tara doon mo tayo, ganda ng spot na to. Ayan, hinak pa kayo ng spot. Ano ko, sinabit ata. Yan, dito ko nadali mga tayo, sa gilid ko. Ayan, kinakagat na yung isang floater ko. Nilubog na naman. Mga tayo, nakadali na naman tayo. Ang ganda ng size. Dawal lang yung mga tayo. Taral ng video natin. Natin yung laki. Siguro mga tayo kung hindi kayo mag-video, makakarami po kayo dito. Papaagos lang. Napakaganda yung spot natin. Paagos lang. Paagos lang po kayo rito. Dito sa ano natin. Kahit ito natin pag tayo na-update ko lang kayo, mas maganda na. Kita natin. Saka
makakuha tayo ng magandang highlights natin. Puro ano, puro butal-butal yung video natin. Tayo po pang highlights po. Ayan, ito naman. Malaki ito. Uy pa. Agos tayo ulit. Dito ka nadali yung isa din natin. May nasusundan itong huli natin. Diyan banda dyan. Pinaagos ko lang din. Puro paagos tayo natin. Puro paagos. Diyos ko. Ano ba nangyayari sa business shot natin? Oh, grabe kanina. Diretso. Ngayon medyo umambon mga kayo. Wala. Nagput. Kagatin mo na pang highlights lang. Pang highlights lang. Ay malaki. Ay sus. Ay kala ko malaki. Nasira na ulit. Yun mga tay. Pang highlights. Oh ganda mga tay. Oh. Halos magkakasunod pare-parehas. Nandala sa pag-iusap ng ibit natin. Gulo na naman. Sabi ko hindi natin natin. Sus, Ginoo. Wala pang 2 oras yan natin. Oh. Diyos mariusip talaga. May isang plapla. Oh. Plapla. Yan mga tay. Oh. Oh, yan oh. Oh. Yan, sub nila dito. Wow! Bagong base. Bagong spot naman ito mga tay. At muli mga tay, pasupport ko sa darating na December 17 fishing tournament ni Kachoy Giron, yung Talimpiit sa may Binangonan Rizal, barangay Kasili gaganapin po. Kita-kits po tayo doon. At sana manalo tayo. At magbibigay pala tayo matay ng sponsor kay Kachoy Giron. Coleman chair. Saksak mo pang anglers talaga. Kuha ng anglers, maliit lang. Hindi kasi pwede kasi malatakpan tayo pag upo, nakagano tayo. Mababa yung stand natin po sa mga Talim PH family. Maraming salamat. Stay tuned lang po. Pagating nyo na po ulit. So yun mga toy, bali 2 bulatin na lang po tayo. At tayo ay uuwi na after nito. Ubus tong 2 bulatin. 2 pahay na lang po tayo. Naka-jackpot na. Sa pagos-agos lang dyan mga toy. Sa fishing truck na. Lupit.
Maliit mati nakawala. Sayang ay. So yun na lang po muna mga toy. Ang gulo ng video natin. So yun lang po muna mga toy. Bali, pasensya nyo na po muna yung natin. Yung fishing adventures. At napakagulo po. Ang gulo ng video. Kasing gulo ni Kachay. So yan mga toy, bali yan lang po muna. Ito yung update natin mga toy. Bali, itong fishing spot po pala natin sa ano, sa bandang hulihan nung magandang fishing spot natin doon. Simula ko dyan mga toy. Magandang so ba? Yan. At least na-update yung mga kasama yung mga anglers. Na-update din na sila nagpupunta dito. Bali, panay tanong lang. Sabi ko, kita-kits na lang sa spot eh. Hanggang ngayon wala tayong nakakasama, puro mga taga rito. Mga taga Bueo Anglers. So yan, ito lang mga pinahuli natin. Ano pa, nasa 2 kilo na to. Oh, di ba? Wala naman siguro mga. Oh, dami yan. Oh, may bla-bla pa tayo. Uy! Bla-bla na naman. Kasi yung 5 fingers mga tayo, bla-bla na yun. Ito 5, may gitna to 5. Ayan. Ayan natin. Thumbnail natin mga tayo para paano ba? Ginagawa mo? Ayan natin mga tayo. Ganun na lang. A few moments later. Yan na mga kachoy, grabe. Oh. Isang plangga ng huli. Uy, grabe, kaswerte na naman natin kaso walang ganong magandang video. Ayan. Grabe mga toy, swerte natin ng dawi na yun. Siguro mga toy, kung hindi ako nagbibideo, baka doble o triple itong nahuli ko na to. Ayan, dalaki niyan mga toy. Oh. Yung plapla natin, saan na yung plapla? Ito, ang plapla. Oh. Oh, mga to yun. 4-5 fingers. Yan. Grabe, nalaki oh. Grabe, tataba pati. Isang plangganan naman mga to oh. Yan, Miguel Love shoutout nga pala kay Jones TV. Na salubong natin nung pauwi na tayo. Tapos nakahuli siyang malaki din. Ayun, pa-support na rin po mga katoy sa mga kasama natin mga vlogger din po. Jones TV in the house. Thank you.